to the sea for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire got a love it till you never break apart. And we're moving away to the sea, moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be. Yan ay patungo sa mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat at kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo Madrid Nation! Halo sa inyong lahat at syempre ngayon ay Huwebes. Ayan, second to the last day ng ating linggo ngayon at last day na namin tomorrow sa week na ito bago magbakasyon grande. Ay, Monday pa pala tayo sa 23. Magkikita-kita pa tayo. Ayan. So, ngayon nga, kung nabasa nyo ang ating caption, ayan. So, dating trio, ngayon naman magiging apat dapat. Ayan. So,
tatlo ang makakasama ko ngayon. Sino kaya yung isang yun? Pero bago ang lahat, halo-halo sa inyong lahat. At syempre, do not forget to like and share our live stream. At share naman para magkaroon pa tayo ng mga special prizes. Ayan, and do not forget to heart react and like react for Team Kimpi and Team Ruby. Ayan. So, ngayon, bago namin ipapakilala ang aming makakasama ngayon ang ating espesyal na bisita from Davao. Tama ba ako? Davao, yes. At kung sino siya, mamaya magugulat kayo na nandito na pala siya sa tabi namin. Kaya naman, halo-halo dyan sa ating mga early birds. At syempre, binabati ko rin ang ating Zen Master na nandito. And yes, guys, mag-comment lang kayo. At syempre, ito na, ipapakilala ko na ang ating cutie patuti at... Ay, sabay ba sila? Sabay? Cutie patuti at guwapong Kengoy. Sabay ba kayo? Oh, sabay daw sila. Ito na, ang ating cutie patuti at guwapong Kengoy, Kimpi and Ruby. Hello, What's up, hello, what's up? Madrid Nation! Almosalers! Ay, sorry, almosalers! Almosalers, Clovers! Ay, Ex-Labush! Ayan, magandang tanghali. Parang dilim ko naman doon. Hindi natin makita yung sarili natin, Tanghali kaya- sa inyong lahat. And syempre, Yes. abangan nyo kung sino ang aming magiging, Ano? ang aming bisita ngayon. Buisita? Abangan, ayan, Beshitor. Beshitor. Ayun, ang aming Beshitor ngayon. Sino kaya siya? Bigyan nyo naman sila ng hint. Oo. Sabi Siyempre, ni- it's for you to find out. So, talagang samadya siya dito. Super almosalers. Oo, sabi nga ni Ruby, Halo-halo lifesaver kay daw. Kim Javeliana, Ay, kay bago Jana yan. Gabica, Halo-halo. kay Delta Kernamlu. Ang naman, ang hirap naman Kernamlu. naman. Sabi ni Kernamlu. Jessica, ang ganda mo, DJ Ai. Walang masyadong colorete sa mukha. Oo naman. Mukha nga ako may Ayan, cancer. syempre si Silver Dangerous. No. Charot. Si Danero Dangerous. Silver. Ayan, si Silver, ang galing niya ng Christmas party kasi Oh. isa siya sa sa ating Drummer. mga drummer. Nung Ayan, Drummer. sabi niya, scam yan. Scam daw yung natin, Beshitor. Ay, Scam daw, sabi ni Miss Claire Jondrong. Ayan. So, guys, ready na ba kayo? Yes, ipakilala ko siya. Okay, back to you, DJ. Ipakilala ko siya ng malupet na malupet. Kaya lang, may Ayan. ano pa. Oo, sige. Sabi, Yung halo-halo sa dalawa. lahat. Yung dalawa, oo. Naulang kami at Ang cute katayin yung dalawa. ulit. Kamusta po? Kayong Ayan. lahat dyan. Miss you, DJ Ai. Ganda. Oo nga. Oy, baka nakakalimutan mo, binigyan ko Ayan, ng halo-halo regalo. sa'yo, Prieto. Ang tagal mong nawala. Ano Ayan, nangyari gwapo ni sa'yo? Rupio. Siya, Ayan, smoking syempre. science. At Ano? Sim Kimping maganda. Ano? Cute pa raw. Maganda na, cute ba? So, hindi So, tayo yan, Set na. syempre. Guys, kung excited kayo malaman ng aming Beshitor ngayon, ay mag-heart Yes. track kayo and like Uy, flex habang na daw si nanonood. Silver. Yes. Isang flex daw Oy, dyan. na-flex ka na namin. Wag ka na. Okay Yes. na. Char. Ayan, halo-halo kay Liu Mas. And syempre sa mga taga-Pangasinan na Oo, nanonood. ano sila ngayon, Halo-halo very and supportive, Pangasinan. Masantos. Masantos. Masantos yung Yeah. mga Ngarem. Ngarem. Cute nyo. Sa Masantos. inyong lahat. Santos, Sandas, Santitos. Masantos yung ngarem. Yes. Sa inyong lahat. Okay. So, back to you. Masantos niya DJ. So, ito na. Edgy. Bago ang lahat, syempre, bibitin muna namin kayo. Huwag nyo kalilimutang i-like at i-share ang aming mga pages. Madrid, Philippines dito sa Makati, Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. At syempre, guys, hiring kami para malaman nyo yan. Yes, follow nyo kami sa aming mga pages. Ito na, feeling ko magsasaya kayo. Kasi ang ating pot money ngayon, 800 pesos na. Yes. So, gusto nyo ng coach? Tama ba ako? Gusto nyo ba ng lifesaver? Tama rin ako, di ba? So, ito na pinapakilala namin ang aming November and October. Ulit. October and November valedictorian! AJ Guache! Basta kayo, pinabati ko yung mga taga Davao, tsaka yung Cebu natin. Ayan na na si branch. AJ Guache!
Oo. Yes. Oo. So, last Galing sa time, Davao, di ba? gaan dito si Miss Jazel. Okay, dapat Ngayon, kami, si labi-dabi. Mr. Kalaban AJ kami. naman. Ay, gusto ko yun. Ayan na si Ayan. ating Mr. AJ Guat. So, ayan guys, magpaturo na kayo kung ano bang technique para manalo. Magkano yung pot money? 800, grabe. Paano nga ba yung Nakapagpatayo na yan ng bahay dahil sa ano. Parang ang gusto kong umalis na lang, tapos sumali ako. Maglaro 800 na eh. 800 pesos na po ang ating pot money, guys. Bakit dalawa ko dyan? So, ayan. Ay, Pwede, So, ayan. kayo Dapat Kapag- dalawa rin tayo dito sa isa. May comment si Jana. Basahin niyo yung comment Oh ni my Jana. God! Ang yummy pala niya. So, ayan guys. Magpaturo na kayo kay Mr. AJ kung Oo. ano bang technique niya para maging Oo, valedictorian. tama. 2 months yun, ah. Oo. 2 months. Patay tayo. Oo, meron. Ano yung sabi niya? Regkel. Maragrad ka. Ayan, halo-halo Ano kay yun? Kit. Oo. Alam. Ayan. Hello. So, ayan guys, i-heart nyo naman kung natutuwa kayo. Lagot ka, AJ. Shout out sa ITD. Ang laki daw Shout ng out sila. muscles, sabi ni Kit. Ayan. Sa mga nagtatanghalian, ulam na. Ulam na. Ano? Oo. Okay. Ito na si Master AJ Guache. Ayan. So, Mr. AJ, tanungin mo sila kung ready na ba silang magpaturo sa'yo. Ready Hindi na ba daw kayo manalo ng makapag-concentrate si 800 pesos? Oh. Si Jana. Hindi daw sila makakonsentrate sa muscles. Ano, So, ayan umpisa na natin. guys. Iba no. Umpisa na natin, Umpisa na Kitty. natin ang ating game, ang inyong all-time favorite. Ang hangman. Tatawa ako sa mga comment. Okay. Ayan, sabi ni Claire. Siyempre, Na-reveal na magtawag ba ang technique niya dito sa Davao? Siyempre, walang kainan yan. Oh. Di ba? Siyempre, habang break Pag kasi tayo habang nanonood. kumakain ako, rekta, Multitasking. Wow. Hindi na ata kumakain si Mr. AJ. So, ayan Sayang guys, pera i-comment nyo lang kung ano ba ang first Grabe. na category ang gusto Ikaw nyo. na, Easy ikaw ba? nagbasayo, Medium or basahin yan. hard? May nagpapatanong dito. Ducks ka daw ba? Anong ducks? Ano daw yun? Anong ducks? I-ano mo, i-explain mo kung ano yung ducks. Bahala kayo dyan. Ayan, nag-comment na si Riza. Sabi niya, Sabi niya, easy. Paano nga ba? Yes. Ito, para matest natin na talagang solid ang sa Ayan, si halo-halo, AJ. engineer, Gerald. Halo-halo! Ano nga ba ang ating 2 balloons rule, Mr. AJ Guache? Ano ang ating 2 Ayun, balloons oh. rule? So yung 2 balloons Pinagpe-pesta. rules natin, dapat hindi kayo makapagpaputok ng more than 2 na balloons para makuha natin yung pot Pot money. money. Oo. Bakit mas magaling mo mag-explain ito sa akin? Oo, totoo yan. Oh, feeling ko dapat si Mr. AJ yung kasama ko Char. So, ayan guys, 2 balloons lang ang pwede nyong paputukin para makuha ang ating Diyan. 800 pesos Yan, tsaka dyan, pot money. Hindi raw sa medium, large daw. Parang Ito alam si ko na Gerald yun kanina pa nagdadrama to eh. Pinagpalit na daw natin siya. Oo! Pato ka daw. Dito ka kasi engineer. Sabi ni Kit, grabe, parang yum burger yung dibdib. Hoy, mag-focus Grabe kayo ka sa talaga, laro. Yan. Kaya kung yung mga pati nyo, ihanda nyo na. Ayan, syempre Burger na. nanonood ang aking cuz na si Jesser. Hi, cuz. Jesser. Hi, Kaya cuz. Jesser Bernales. Hello. Hello! Ayan. So yan, try na natin ng easy dahil Easy. may sumagot kanina and then next is hard. Hard. Sabi ni Riza. Sir, Love that. Yes. Easy daw. Easy. Wala Easy si tayo. ano, Ang ating first category ay, Pino. ano yan? Teka lang. Oxy. Ang paborito ni Oxymorons. Rupert. Oxymorons. Ayan. Ayan na. Mr. AJ, ano So, nga ba paki-explain na oxymoron? ng oxymorons. Mr. AJ. Naku, hindi ko alam yung oxymoron. Basta sinesearch ko lang sa net eh. Paano? Oo nga. Paano ba manalo? Paano Search yun sa manalo? net. Ayan, may na category. Yung, So, yung oxymoron. yung katapat mo, laptop, tapos may katabi kang cellphone. Oo, yun. Para Yun yung sa technique research. Ah,
Kasi meron akong laptop tapos cellphone na ginagamit. Pero, Oh. pero na-try ko nang mag-search. Hindi lahat. Kahit Oo. sa ilagay ko ng category. So, ano nga ba yung matinding technique dito ni Mr. AJ? Kasi kahit i-search mo siya, Hindi siya talaga, oo. Oo, hindi. automatic lumalabas. So, ang Galing. ginagawa ko pagka meron ng mga letters, Siyempre naman. pinapain ko yun sa list na yun. Para makuha ko agad kung ano yung possible Ang answer. bilis! Kung ganon. Kung ipa-find pa niya, ang bilis. Oh, ayan magaling guys, nakarinig na kayo ng tip number 1 galing sa ating valedictorian na si Mr. AJ Guache. Aray, sumabit yung balbal. Ano siya? Easy ang ating category. Easy. Parang hard na daw kasi. Oo. Oxymoron. Parang hard na. Hindi pa. Hindi pa daw. Next is hard. Okay guys, mag-input na kayo ng letters. Natutulala kayo Huwag eh. kayong matulala. Pero astig din to si, si Jessica eh. No? Groupie pa din. Ay, syempre. Siyempre. Ayan, kay Mr. sabi ni Joe. Cos, Letter E letter daw. E. Try natin Letter ng E. letter E. Yan, letter E, letter E. Yan, sabi ni... Letter E. Echo. Ayan, may letter E. Ayan, halo-halo Letter kay E. Lon. Busy Hi, si Marlon. Marlon. Halo-halo. Halo-halo. Sabi ni Jana, letter A. Ba't parang dumami ngayon nanood, no? Siyempre, meron tayong beshitor. Hindi makapag-focus sa question. Kagwapo naman. Kit, ano ba? Ayan, halo-halo Oo sa nga. ating bagong viewer na si Hans Vidal. Sabi niya, letter O. Letter O. Sabi ni May Criza letter O. Ayan, may Lado. letter O, Wala ah. pang A. napapaputok ko. Meron na A. May sagot na. Friends, enemies. Hindi. But Friends it's not and- friends kasi letter Letter A. Letter A. Ang first letter ng ating first word. Sagot pa, sagot. Magkabaliktad. Para magkabaliktad. Angel, devil, parang ganon. Friends, enemies yun. Sagot niya. Ah. Sabi ni Saraza, letter Parang 6 K. and Letter K, sabi ni Saraza. Yin and yang, ganon, di ba? Letter K Ganyan. daw. Guys, dalawang balon lang ang pwede niyong paputukin. Uy, wala pumuputok. Mukhang may Letter- swerte kayo, Sabi ni guys. Letter K Jana, daw. letter Wala N. bang Letter N. Letter N. Ayun. Ayan. Napakahilig mo magpaputok. Hindi So, po kayo ayan, nahuli. halo kay Esa Andrada. Sabi niya, nahuli daw siya. Pero okay lang yan Sakto dahil Aldous daw, Aldous. start lang ito. Aldous and Sa Sari. ML ba yan? Naging M. Aldous, di ba name yun? ML Ah, ba Sa yan? ML. Di ba Aldous Brenica? Last Aljur. mo na yan, ha? First and last mo na yan. O kaya Aldous Richards? Ay nako, engineer, sabi niya, ikaw, Ikaw at ako. Walang ganon. Wala, English engineer, to kahit anong English. banat mo, wala ka na, tablado ka na sa amin. Oo, wala na. LDR ka na daw. LDR ka na sa amin. Wala na kaming pangkilalang Roswello dito. Maghanap dito, may mga nagsabi kanina. Ito, mag-backread tayo. So, ayan guys, mag-input-input lang kayo ng inyong mga letters. May nagtatanong, ano daw yung oxymoron? Oh, dali, Ang sagutin mo. oxymoron ay kalaban ni Luni sana. Yan! Ito, Kaso, sabi, Ano nakulong siya? siya. Magkabaliktaran na word. Ayan, For may sagot example, na. angel. sabi ni Letter Jana, R. letter R. Friends, Letter enemies. R. Nako, isang... Oh, dalawa na. So, Isang ayan, balon na dalawang lang. lobo na po ang pumutok. So, kapag nakapagpaputok pa kayo ng isa, goodbye, pot money na, Yay. and bukas, parang sinasadya yung paputokin para maging 1,000. 1K. Bala. Pag naging 1,000 yan, amin na yan. Oo. Parang 9. So, parang tag Tatlong 300. maghahati-hati. So, Pag So, tatlo wala ang tayong nanalo. letter R. Plus load prize. Mga 400 pesos, 300 pesos. Wow! Malaki na rin yun, ah. Sabi ni Esa, letter S daw. Letter S. Ano yung oxymoron? Ayan, Ito. merong S. letter S. Yan, si Mela. Sino ba yung Mela na yan? Ayan, halo-halo, Miss Mela. Hi, Miss Mela. Hi, Miss Mela. Si Mela, From si Davao ano, din. si Mila. Miss Si Mila. Mila.
Yan. Yung dating Ayan, nag-DJ din halo-halo. dito. Yes, si oh, Miss yung Mila. dating nag-DJ. Parang Yes. Ayan, magkakambisya may na ako. sagot ah. si Kenneth. Sabi niya, Almost exactly. Ah, pwede ah. Pwede. Oy, pwede, pwede. Pwede. Ayan, sumagot feeling na ko rin si tama eh. Esa ng almost exactly. Sabi ni Miss Jumel Mila, daw. sabi na nga ba, Jumel, ikaw maglalaro eh. Kaway-kaway naman dyan. Jumel. Bakit Jumel? Hindi, kasi kaya AJ, kasi Adrian Jumel. Ah! Adrian Jumel! Ayan. Aldos. Ba't So, Aldos? try natin ng letter L. L. Kung ito ba ay almost exactly. Letter L. Ew. Letter Napikit L. po siya, napikit. Sino? Sabi mo. Minsan letter L. L. Hindi mo makita? Ayan. Feeling ko So, tama. may chance yung nyo. May Almost exactly. Yes. Ano next? Letter X. Try natin. Letter X. Aldos nga. Oh! May lalaban pa ba? Sino yung nakahula? Si ako na. Si Ako ako na na ang single. single. Ayan, sabi ni Engineer, hugot na naman siya. Almostly, but not exactly. Parang ang lungkot-lungkot yun naman dyan, Oo, Engineer. nung gulo ko na engineer. Kanina pa siya sa group May chat. Magpokpok ka na letter lang dyan, M. engineer. Magpokpok at Letter T. martilyo. May pinagdadaanan Letter ata. Y. Letter C. C. Yay! So, yan, Nice. congratulations sa'yo. Ako na ang single, aka Yes. Kenneth Ferrer. Ikaw ang aming first winner Kenneth today. Ferrer. Next Ferrero. category na tayo. Oh, galing mo Heart. daw, sabi ni Jessica. Galing ah. May chance So, pa yung yan. natin, di ba? Patmani. Oh, may Oh. chance pa, May pero chance isa pang na makuha. lang. Dapat wala nang Oo. magpaputok. Pag may pumutok pang isa, goodbye na. And bukas it's worth 900 pesos! 900,000. Pili ko abot na 1,000. Sumagot si si Teka lang. Jana. 900,000. Medium daw. Sumagot si Medium. Jana, medium. Sabi ni Esa, hard. Hard. So, medium. Ayan, Ayan. Nela. May isa po tayong bisita ulit. Hi! Ayan, ang Legit. ating Ating legit, legit. si Calvin Lopez. Legit. Legit. Yan, para sa ating second set, ang ating category ay Ano? Figure of of speech. Sinagot ni Ito Charissa ay yung need sagot you. ni Gerald. Hindi ka na magiging Magiging single. single. Ah. Uy, taken yan. Yung three word. Lagot ka. Si Charissa. Jessica. Charissa. Dati may naging dito, Nako, hindi si na ano. nakabalik. Oo. Si... May nagka-jowa dito, hindi na nakabalik. Hindi na nakabalik. Dati pa namang valedictorian yun. Oh, Oo, dating valedictorian. Si Christine. Ayan, sabi ni Esa, letter A. Ayan. Hindi na nakabalik yun ah. Letter A. Oo nga. Ano? Pinagalitan daw. Pati si Kael, nawala na rin eh. Oo. Sabi ni cousin, letter E, E, Naglaylo eh. Yun yung laylo talaga. Try natin ng letter A, A and and letter E. E. Kaya minsan, mahirap din kasi yung puro Letter hugot A yan. and daw. E. Letter E. N daw, N. E. Hindi siya N. Ayan, so hindi siya R siya. S, pwedeng Ay, da. si ano yan? Simile yan. Ay, wala. Hindi pala simile yan. Phrase, char. Yan yung mga oxymoron. Ayan, Ayun, sabi ni Dahlia Villarosa, Oxymoron, sabi simile, niya, metaphor. letter T. Method Letter of D. doors D. yan. Ayan, present na si Samir. Halo-halo, Samir Manzanilla. And thank you ulit Hi, sa iyong Samir. mga Yan. padala. Bago na naman ang kanyang profile picture. Ubus na Sino? yung ubus na yung Yes. pinadala mo. Oo. Sabi Hindi ba natin nila nakain? 1 week daw yon naging isang araw. Ubus na Hours yung lang. pinadala mo. Baka naman. Meron ba? Oo, sabi niya, can't join today, still in the meeting. Busy person. Oo, mukhang busy si Samir. Oo. Ito na nanahimik si Mr. Kanta na AJ. lang natin si Tinitingnan niya Samir. kung ano yung sagot. Kanta mo. Oo nga. Samir, down the road. So, ayan guys. So Meron tayong letter A, letter T, and letter E. Ano Feeling ba ko, to? Beatles, Yotel, Char.
Ano to? Nagsisearch siya si Mr. AJ. Ito na. Pa nga eh. Tinitingnan ko lang kung ano yung sagot. Sahod na Sabi buwan. ni Kenneth, Letter letter F. Letter F. Letter F. Wala na! So, Wala na, goodbye na po sa ating Wow! Pot Money and bukas na ulit. Hello, 900 pesos. Yes, ang ating highest pot money na is 900 pesos. Wow! Feather weather daw. Sabi ni Jenny, 3 The Beatles. Three 3 the beat. The Beatles. Three? 3. Three? As in number Walang 3. Feeling letter ko T kulang sa kasi una. kulang yung ano. Oo. Char lang daw. Makinig kayo kay ano. Ayan, try natin yung letter H S. daw. Makinig kayo Letter sa S valedictorian. ni Elsa. Hindi kayo mapapahama. Valedictorian in 2 months. Yes, in 2 months. Solid 2 months. Sa December kaya siya pa rin. Sino? Feeling ko hindi. AJ. Medyo busy. Ay, Medyo busy lang. So ano, wala na siyang time para sa almusal club. Vincent Meron letter naman. S. Pag bumalik na ulit siya ng Davao, Walang S. Walang So hindi S. siya Beatles. H Sabi daw. ni Miss Sabi ni ano, Claire Claire. and ni Samir, letter 8. AJ, clue daw, clue. H. Isagot niyo Letter na H daw. H. H daw. Ayan. Ayan. Oh. Ayan oh. So hindi siya weather. Weather. Tama, hindi siya weather. Yes. Siya weather siya. Weather Pwedeng or weather. feather. Ano yan? Oh, yan. Kasi may sumagot weather and I-google nyo na weather. yan. Weather, the weather. Baka ano? Weather. Nalalanta bang Sabi ni weather? Samir, letter R. Sino tong Sara sa Bago. Ay, mag-focus kayo sa Shit. game. Uy, parang tagal na natin hindi kayo nagpo-focus. Feeling ko sa lawak ng screen yung mata nila na nasa baba ng screen lang. Samir Tayo dyan. down the road. Sabi ni Samir down the road. Yung mga almosalers. Ayan, si AJ. Ay, si AJ. Si Samir. Letter S daw. Comment Letter pa. S. Letter S. Akala ko Wala na busy yan. tayong S. Ay, wala nang S. Guys, kantahan nyo, kantahan. W, isagot nyo na. Samir W. down the road. Hoy, grabe kayo. Pagtapos kayong Kaya padalahan, R. ibubuli nyo. Yes, The weather yes. daw, the weather. Ayan, letter Ayan. R. Letter R. Oh, yan. O, ayan. Anong earth or Earth, the weather. Ano yan? Search nyo na. Madali lang ano. Can't focus ang mata ko na kay AJ. AJ. Charot. Patay Miss tayo Janet! dyan. Bago ba yan? Jassel labas! Tayo dyan. Patay tayo dyan. Ayan, syempre halo-halo sa'yo sa Ayan. Raza. Sa Raza Yobi. Feeling ko after na almusal club, maraming mag-add kay AJ Guache. Kaya ako, hindi ako Facebook. Ayan guys, iba meron din. pang 4. Input Hindi. lang. Ayan, sabi Ni ni Ryan Ryan. Christian. Nicer, the weather. Nice. daw. Nicer the weather. Kaya Let's na try letter N. N. And, Wala akong internet. Ay, hindi Hindi siya siya nicer. Hindi siya nicer. May N siya. Colder, Yes. the weather. Colder? Baka Hindi. boulder. Feeling ko hindi. Ay, alam ko na siya. hindi siya cold. Alam ko na siya. Sorry. Toot! SPG po. Alam ko na siya. Hindi Ano siya yan? colder. Hindi siya colder kasi Under may... the rain. Under the rain. Sa doon. Ay, nako. Under the reggae moon. Under the reggae moon. Eh, na may clue na kayo. Under the reggae moon. Ayan, sabi ni Jessica. Jessica. Under the weather. Weather. Correct mo yung spelling mo. Jessica. Pero understood na yan. Inner Gusto ba daw. yan? Yes, that's right. Letter U. Jessica, dahil sa akin, nakasagot ka. And letter D. D. So yan, congratulations sa'yo, Jessica. Ikaw ang aming second winner. Winner pa siya, no? Winner. Inner. Inner the weather. Hindi pala inner. Inter. Inter. So Inter. ayan, Inner. para Under. sa ating third
And inter Yeah, considered na. Mali daw Considered na yung spelling, sagot pero ni ano. considered na. Oo, kasi nakalabas na yung the weather. Tsaka, i-consider na natin Oo. kasi Kasi nagmadali siya nung narinig sa amin yung under. Sinigaw daw ni Kenneth yung sagot. Comment niya, gano'n niya. Oh, next na tayo! Pili ko nag-hold Mag-hard. si Jessica tsaka si Kenneth eh. Hard. Hard na, Kanina may hard na. nag-hard. Hard na Yes, Oh, hard ito na na gusto para nyo sa lahat. ating third set. Ito ay, ano nga ba? Dito magaling si Mr. AJ pag hard lagi niya nahuhulaan. Ano yan? Tama. Famous people. Famous people. with two words. For example, sino? Hindi daw si Kuya, sumigaw kumakain ako eh. Sabi ni Jessica. Oo, magkapatid si Kenneth tsaka si Jessica. Kambal ba? Kambal? Wala. Kambal daw ba kayo? Kambal sa ano? Nauna lang Ano siya ng ba mga 2 yan? years. Sabi ni Jamie. Kambal, Pwede nauna pa daw yung kayong kuya niya ng 2 bumawi years. kasi first game pa lang to. Yes. And syempre, habang nanonood kayo ay mag-heart rock kay John and like Yan, sabi ni yan. Jamie, ano ba yan? Sabi ni Zamir, Letter E. E. Hi, Yan, Prince. halo, Mr. Prince de Vera. Yes, Taga ano siya, ata. Sambuanga. Oh. Hi rin po kami sa Ay, siya Zamboanga. ata yung nakasama sa OOTC. Sambuanga pero nasa Bacolod na ata. Or nasa Oh. Halo-halo sa ating mga taga Zamboanga, Bacolod, and Sampang Brand. Oh, yes. Yes. Hi rin tayo sa Zamboanga. Hi. Hiring kami. din kami sa Makati, sa Cebu, and sa Hiring kami sa At sa Zamboanga. Pangasinan Call Yes. Center. I-message nyo lang kami para sa inyong application. Ang boss nyo ay si AJ. Sino-sino ang mag-a-apply? Playing habang nasa meeting. Huwag ka sumigaw sa meeting nyo sa Mir. Baka kumapakanta siya. Samir down the road. May sumagot ng Letter letter D A. daw. Letter A. Kanina. Sabi ni Ryan, no? Di ba ba, no? May sagot, no? Marilyn Monroe. Marilyn Hindi. Monroe. Pero try muna natin. Sabi ni Jenny. Jessica. Letter E. O yan. O di ba, kambal sila ni Jessica. Tingnan mo. Ayan. Nauna lang ng 10 years yung kapatid. Oo, hindi siya. Oo, hindi siya Marilyn Monroe. 28 na Oo. pala si Kenneth. Pero grabe ka, Jessica. 18 si Ibinuking mo yung Jessica. edad ng kapatid mo. Ang Kenneth daming 28. sumasagot Hindi kami ng kambal. Marilyn Sabi niya, Monroe. 18 pa lang ako. 28 na siya. Yan. Mas matanda ka pala sa amin. Si Jessica pala, kasing edad ko lang. So, 18 ka lang din. 18. 18 din ka na lang namin. 18 nung tinuli. Ayan, sabi ni ni Esa, Michael daw. Joke lang. Michael. Try natin yung letter M. M. Ayan. Michael Phelps daw, oh. Phelps. Pero kulang eh. Parang Michael, kulang. pa-helps. Tama ba? Sakto ba? Sakto. Oo nga, sakto. Michael Phelps. Pa-help. Michael, pa-helps. Try natin letter P. Yan, letter P daw. Letter Mali, ano P. yan? Michael. Oo, ah. Oh. Michael. Sino siya? Sino si... Jackson. Oh, I'm 27 Oo, si na Jana. daw, sabi ni Jessica. Oh. Yan. So, Michael Phelps nga ba ito? Pa-helps. Hindi kambal nga sila. Nauna lang ng 1 Okay, year. let's try letter H. H. Naiwan yung ano. Ayan, Phelps Wait lang, na. huwag ka muna lumabas. Pa-helps. Next year na. Letter Letter I. I. Letter I. Letter C. Letter C. Letter C. Jupert. Letter Letter L. L. Letter Ang hirap pala man dami sa And almusal, no? letter S. So yan, congratulations sa'yo. Jana, ikaw ang aming third winner. Ayan. Congrats. Yes, Swimmer congrats. daw pala siya. Ayan. Saan siya swimmer? Yes, kompleto Oo, na ang kompleto ating na. set. So, sino-sino ba ang ating winner? Congratulations sa inyong lahat! At syempre, advice ko lang, mag-focus kayo. Ang tagal na natin sa hangman. Congratulations! Ako na ang single Jessica and Jana Gabica. Paki-PM ang inyong mga numbers at ilo-load natin yan later. Ayan, wag muna kayong aalis. May nasa camera kayong tatlo. Ayan, meron pa nasa camera. Dahil meron pa tayong Word Matrix! Words kaya. Okay. Sabay-sabay tayo. Ganito, Mr. AJ. Three, Ganon. Okay, 3, 3, 2, 1! Tada!
second game, ano ba ang ating category? Ayan, sabi ni Michelle Dayan New Year tradition. Castro ay, hi, huli na ako. Okay lang yan, abot na abot na abot. O, okay na. lang maging huli, wag lang makulong. Yes. Sabi ni Jan, nagabi ka na-inspire ako kay AJ Guache. Wow. Ayan. Char, sabi niya. Feeling ko lagi-lagi na namin papaupuin dito si Mr. Oo. A. At dahil solid almosaler siya mag-e-explain ano nga ba ang ating rules sa words Go, matrix. Mr. AJ. Go, Mr. AJ. Actually, dito sa word matrix, dito ako pinaka nahihirapan. Pero yung ano natin dito, is yung rules natin dito, dapat mahanap mo yung ano, yung Words. hinahanap natin na New Year traditions. So, pwedeng nakarambol siya, pahalang, or paikot-ikot. Galing. Daig si Rupert. Day. Ano yung kailangan Ayun, hindi nila kailangan makalimutan? yung So, dapat golden ano, rule. dapat may ano row and column. Yes, for example, AJ Guache nasa letter A, number 1. Yes. AJ Guache, A1. Tsaka dapat kung saan nagsisimula yung ano word, dun yung unang babanggitin yung row and column. Yan, nakuha na nila, so, oh. makinig kayong mabuti, ha? Ayan, may sagot na sabi ni Esa. Eat, Eat stick. sticky Ano rice. yun? Eat stick. Sticky rice. Kulang, sabi kulang. niya. Kulang daw. Jump high daw, age Sabi ni 9. Jenny, wear polka dots. Meron ba? Wear polka dots. Sino yun? Si Jenny, sabi niya D6. D6 daw. So, Sabi ni yan, Jenny Rebo. merong wear polka dots. Sabi naman ni Kenneth, coins. Anong ginagawa sa coins? Ano daw ginagawa sa coins? Sabi ni Jenny Remo, jump high. Jump high. Yes. Age 9 daw. H9. Tama yung eat sticky rice. Pero walang Pero ano. walang- Walang ano, Row and column. row and Row and column. column. Huwag niyong Walang kalimutan rice yun, daw. guys. Tama yung sticky rice. Sabi ni Kenneth, round shape. Kapag Ano? daw kumain ka ng sticky rice, yung family bonding nyo mas lalong Sticky. Oh. Ano ba yung sticky rice? Yan ba yung ano, yung bilo-bilo? Meron ano, round shape. Yan ba yung palutang? Round shape, ano. Oo, yung lagi nilalagay Yes. sa table. Round shape. Meron na tayong polka dots. Pag kumain ka daw ng sticky rice, di ka na rin makakapagsalita. Ayan, sabi ni Esa, eat sticky rice. 8-12. 8-12 daw. Ayan, sayang naman yung sagot ni Michelle. Oo nga. Sabi ni Jenny, eat pansit. Yes, yan naman Meron daw pang ba? long Eaten. life. Yes, long sa New life. Year. Eaten daw. Opo, pwede na po yun. Make Eat nice. pansit. Sino nauna doon? Eat pansit. Si Jenny. Si Jenny. Ayan, sabi ni Ryan, L19, break New Year's resolution. Meron yun? Walang ganon. Wala daw ganon. Ang haba naman. Sabi ni Jenny, collect Coins. coins. Okay na yun, okay na yun. Meron, Collect sabi niya, coins. K12. Round cake daw. Round K7. cake. Round cake. Sabi ni Esa. Round F2. cake. So, yan, F2. meron pang tatlo. Hindi cake. Ay, hindi ko alam yun. Dadami Hindi daw ko alam, pera magpanood ginagawa ka. yan. Oo. May pera Ulitin nyo yung round. Swerte. Kenneth, ulitin nyo. Hoy, sabi ni Sayang yung Jana, fruits. L1, make noise. Magingay. What kind of noise? Make noise. Sabi naman ni Jenny, loud noise. Loud noise? Ano ba to? Make or loud? Yung fruits. O kaya, Oo. noise. Anong One. fruits? Di ba yung mga bilog daw na fruits? 13 na bilog na Oo. fruits. Kaya- Pampaswerte. P noise. Sa New Year. Sa ML, maraming P noise. May kasama yung ano, may kasama yung fruits. Mukhang nakakalimutan nila yung gagawin. Medianoche. Ayun, tama Medya. yun. Ang pagkano ko, Medianoche. A1 daw. Medianoche. Ako din eh. Ginagawa Sabi ni Medianoche. Charissa. Charissa. A1. Ayan, kinorek ni Michelle. Sabi niya, Round-shaped fruits. So, paramihan kayo dito ng 2F points. daw. Na maraming paramihan Ryan, kayo ng bakit maging mahuhulang words. malungkot? Malungkot ka ba every bagong taon? Sige, Nagpapaputok kwentuhan nyo ka muna naman, sila. Magtatali ako. Magtatali ka? Kanina Ayan. ko pa medianoche. Yung Ay, medianoche, wait. nasagot Isi-check na ata. natin ang medianoche. Opo. Medyo... Oo, 1A. Oo, nauna si Jenny Remo.
Sabi niya A1, Medianoche. So, tama yan. yun, tama. Ilan na lang? Wala na, okay na. Okay na. Yes. Sagot na So, lahat. kompleto na ang ating New Year traditions. Ano ba ito? Mag-ingay. Round shape round shape fruits. Oo. Jump Collect high, coins. polka dots, yung rice, and pansit, and medianoche. So, back to you, Ali. Okay, Parang sino ba ang ating pamlayking winner? Ayan, so congratulations sa ating winner sa Words Matrix. We have Jenny Remo, ang ating Batch 1 Almosaler. Congrats, Kasama siya. Jenny. Hanggang ngayon, nandito pa rin siya. Thank you so much. And paki-PM ang inyong mga numbers. Eto na, ang ating movie serye. Tingnan natin kung makakahula dito ang ating valedictorian na si AJ Goache. In 3, 2, 1, ilabas na natin. Yan. Ang ating tawag dito, movie serye. Ayan, kailangan niya lang, guys, hulaan ang aming pinapakita sa screen. And syempre, kailangan kasama kung ano bang part ito. Title ng movie. Yes, kailangan nyong ibigay ang title ng movie. Huwag natin ibibigay. And halo, Mr. Jomar Solomon. Ayan. Basta movie serye na lumalabas na ating Ayan, mga... para Si sa ano, ating first si Binom. category, ito ay drama, romance. Maganda tong movie na to. Ano yan? Ay, alam niya. Alam ni Miss Kim. Maganda Sabi to. ni Midnight Sun daw. Yun yung ano. Feeling ko Yun yung bawal marawan. Yung Midnight Sun. Nakakaiyak kaya yun. Oo, nakaya. Para sa'yo, Mr. EJ, anong movie yan? Feeling ko tama si Ayan, syempre, halo-halo Jessica. sa ating Miss Opa. magandang Miss Si Miss Opa. Opa. Hello, Miss Opa. Hi, Miss Opa. Miss Opa. Punta kami dyan. Ayan, Midnight Sun, All in Time, The Letter, The Song. Siguro dahil dun sa Sa yung gitara. pang second picture na may Saka yung Oo, sa second blinds. picture. Oo. Namatay yun, di ba? Ay, namatay siya? Namatay yung babae. Oo, Kasi namatay. itinakas siya nung boyfriend niya na Yes. natamaan siya ng araw. Araw. Vampira? Tapos in-embrace na niya yung yung Sakit kamatayan niya, niya, no? yes. Para lang makaalis sila Call ng me ano. by Call your me by your name. name. So, ano nga ba ang ating first movie? Nilabas na natin ito In 3, ay 2, 1, chart. Midnight Sun. Sun. So, yan, congratulations sa'yo. Favorite ko yan Jessica. Jessica, ikaw ang aming Kaya first pag winner nagmamahalan sa kayo, movie huwag kayong series. masyadong Huwag kasi kayong tumatakas. Oo, yan, Kailangan namamatay. paalam kayo. Magpaalam kasi. Huwag itatakas yung babae. Namamatay. So, yan, meron pa tayong second set. Ito ay... Ano ba yan? Anong genre? Ito ay Science science fiction. fiction. Sa Midnight Sun, di ba nung Midnight siya naman nagkapunong araw? Siya lang, Oo. gabi lang siya pwedeng lumabas. Yeah. Diba? Tapos hindi sila nagising agad. Nakapasarap ang tulog. Kaya kayo guys, pag matutulog kayo, Huwag ang niyong alarm ha. sasarapan. Mag-alarm. Ayan, ano yan? Alam nyo ba yan? Science Yung next fiction. movie natin. Hulaan nyo. Uso pa din daw tanan niya. Ito yung sinagot nyo kahapon. John Wick daw. Hindi siya John Wick. Uso pa din ba yung tanan ngayon? Di ba kahapon may number din yung movie natin? Ito may number din. Ano yun? World War? Hindi siya World War Z. John Wick. Anyara. Anyara! Hindi rin siya Walking Dead. Walking Dead. Anyara. May number din to kagaya nung Extinction. kahapon. May dilubyo ba dito? Ano yun eh? Oo. Oh! Ay, Hindi siya Resident Evil. Evil. Deadpool daw. Bakit 50 Waves? 50 wave? Ano yun? 50 waves So of... close yet so far. 50 wave of Hindi gray. siya Deadpool. Yan, sabi ni The fifth wave Samir. daw. The fifth wave. The fifth element. Ano ba yan? Ano? So yan.
Ilabas na ba natin? Yes, Labas mo ilabas na. na. So, ilabas na natin ang ating second movie. Ito ay... Zombieland. Ay, Zombieland. Charot. Ito ay... Ay, The Fifth Wave! So, congratulations sa'yo, Samir. Samir Manzanilla. Ikaw ang aming second Ikaw na, winner. susunod na guest namin. Ayan, sabi ni Carla Villa Flores, love you, Ayi. Ha? Oh. Hi, tita! See you! Ayan. So, meron Love pa you tayong too. last set. Bago mag-art attack, ang last set natin Ano na ba yung siya? category ay Hi! Fantasy Fantasy Action. Yan, fantasy, pansati. Kaka-showing? Yes. Noong December 4. Bago lang to. Tingin niya. Yes. Tagal. Ah! Bago lang, bago lang. Aming bago na pala niyan. Oh, Andito meron pala na. si Nick Jonas. Ay, sabi na yun, siya yan eh. Oh. Sabi ni, Jomar Let's get Flu. ready to Si Ryan rumble. naman, Jumanji, the Anong next Jumanji? level. Pero inulit niya. Ayun, ang Jumanji. Rampage, Big Fish, Big Fish. The Ape. Feeling ko kaya nila sinabing Rampage kasi may unggoy. May ito, unggoy, tsaka ano. Skull Island. The Ape. Sabi ni Silver, Jumanji, the next level. I don't know, sabi ni Esa. Ayan, Jumanji ilabas na 2. natin. Labas na ba Ang movie na natin? yun, I don't know. Labas mo na! Ilabas mo na! So yan, meron na tayong winner. Yes. Pangatlong winner. Ang tamang movie ay Ay! Jumanji, the next Next level. Ayan, bago lang to, hindi ko pa napapanood to. Oo nga rin eh. So Ako rin. yan, sino ba ang ating winners para sa ating movie serye? Ayan! Congratulations sa ating mga winners, Jessica, Samir Manzanilla, and Ryan Buwan. Ayan, wag muna kayong aalis. Kakashowing Maaga lang pa yun. dahil it's now 12:48 in the afternoon. At syempre, hindi matatapos ang araw na to kung hindi magdodrawing ang ating valedictorian na si Mr. AJ Guache. Ayan. Yes. So, ang makakasama Naku, niya, patay. sino ang makakasama ni Mr. AJ? Si Ruby! Ruby! Good luck sa inyo, guys. Okay. Oh my God. So, yan, magdodrawing po ang ating valedictorian na si Mr. AJ. And syempre, bago tayo magsimula, ay mag-heart track naman kay John and like react. Yes, at bago tayo magsimula ang ating scoring, tig 1 point po ang first line at title. Okay. At 6 points po ang kailangan niyong makuha. 3 winners! Okay, guys. Yan. Na-excite ako. May umamon po sa akin. 1! Wow! Ay! Na-excite ako dito. Ano? May humamon, may humamon. Naantok ako. Oo, siya po ang ating Opo, valedictorian siya na si si AJ. Mr. AJ Guache. Ito pinalitan yung name Ano niya po siya? para makilala niyo siya. Bumisita siya from Davao para Yes. maglaro. Para lang makapag-guest dito. Pinamasahihan namin siya. Ayaw na mag-selfie pero gusto niya live. Oh, live. Eh, Poppy AG daw. Pogi ni Papi AJ. AJ. Ay, nako, yun na Ayan, si sabi ni Jomar. Jenny, i-guess nyo rin ako. Gusto namin yan, Jenny. Oh, punta ka dito. Punta ka na rin dito. Pasundo ka namin sa helicopter. So yan guys, kailangan nilang hulaan ang kanta na dinodrawing nila. Ang dinodrawing nila ay ang title at kailangan yung hulaan ang Yes. first line. 1 point sa title, 1 point sa Yes. first line. Ano nga ba ang strategy ni Mr. AJ dito? Paki-share ang iyong strategy. So yung strategy ko dito, syempre May meron show niyang results. Show results. copy-paste sa laptop. Sabi ni William, Copy-paste. si Kid, ang laki ng mic ni Kuya AJ. Kumpara mo sa mic ko, mas malaki tayo. Bilog daw kasi yung mic mo. Oo nga.
Basta may balbas, malakas. So yan, simulan na natin ang ating Art Attack. Yes guys, may point na po ang ating title. Yes, 1 may point point sa na title, title. 1 point sa lyrics. So, simulan nyo na mag-drawing guys. In 3, 2, 1. Okay. So, kailangan nyo lang magkaroon ng 6 points at 3 ang ating magiging winner. So, ulitin namin, 6 points, 3 winners. 1 point sa title, 1 point sa first line. Ang ating category ay love songs. Ayan, grabe daw yung mic. Oh. Grabe ni Silver. Grabe So yung yan, vibe. si Rupi, meron siyang... ba kita? Ay, wala. Ayan, si Mr. AJ, meron siyang 3 words. Ano kaya to? Ano daw genre? Ang genre, love songs. Love songs daw ang ating genre. Ayan, si Mr. AJ, meron siyang 3 words. Si Rupi, meron siyang, ilan sa'yo? 2 words. 2 words. Okay. So, ipipin ko ang ating... Nakapokus si Mr. AJ sa Oo kanyang nga. pagdodrawing. Wala daw pong BCRM. Oo nga. Pa-flex naman ang abs, please. 1 time lang. Okay, ganyan. Baka Ayan may na, magalit. Art Attack. Love songs. Ayan, si Mr. AJ, meron siyang 3 words. Si Rupi, meron siyang 2 words. Ayan. Ang cute ng drawing ni Mr. AJ, oh. Pareho sila ni JJ. Paliitan. 21. Yan! Hindi yan. Ano yan? May sumibol na kapon eh. Ang yabang. Ayan, sabi ni ako na ang single. 21 guns. 1 point. Ayan. First line ng 21 guns. May nagsasubmit ng R 048779 FYA. Pasis po saglit. Ayan, sabi ni Christian Ayan, si Buwan. Ryan ang nagbigay Ng ng kanyang title. lyrics. Ay, ng lyrics. Yes, yes, yes. Like a flower, Malapit na. malapit na daw. Like a flower, malapit na. Hindi ko kaya i-drawing yung Like ano daw, Virgin? Like a rose. like a rose. Sabi ni Ayan, Ryan. si Ryan, like a rose. Okay, 2 points. Kasi nahulaan niya ang title at first line. And as I look into your eyes. Ayan, si Rupi, meron siyang 2 words ulit. 3 points na Ryan. 2 words ulit si Rupi. So, meron ulit ako 3 words. Ayan, 3 words ulit kay Mr. AJ. Poker face. Iba na pala petals ng rose. Sabi ni Samir. Bumuka yung rosas. Parang sunflower yun. Beautiful Sabi monster. ni Mr. Jomer, rose ba yan, Jay? Akala daw niya sunflower. Poker face, Beautiful monster? Hindi. Hindi Kala siya mo- beautiful monster. Like a sunflower ata yan. Ay, madali yung kay Mr. AJ. Ito, pangilan ba to? Ayan, pang ilan daw yung nasa yung tao. Ay, natututo siya mag-drawing sa inyo, guys. Di ba? Ganyan mag-drawing si Miss Kim. Ayan, si Ryan sabi niya, One last song! Tama. 2 points! 1 point na lang, Ryan. Maybe Ikaw na ang one day I panalo. won't sing about Ikaw na ang you. first winner. Poker face ba? Si Rupi, meron siyang 2 words. Maganda yung kay Rupi. Madali lang. Half. Meron akong 2 words. Ayan, si Mr. AJ, meron siyang 2 words. 2 words. Half crazy.
Sabi ni Samir, ano ang first line? Hindi naman yung drawing niya sa second word. Ito yung dinadrawing niya sa AJ. Ito. Natutuwa ako pag Ang ganda nga marami. na ni Sir AJ. Half crazy. Half crazy. Half crazy! Half crazy si Adser. Si Samir ang Wait lang. nauna. Sorry. Ayun, si Samir. So, Mr. 1 AJ, point. ano yung kuto? Anong first line? Half crazy! Si Jenny nabigay. Now I haven't slept. a Tama. week at Jenny all. Remo, 1 point. Kasi, nauna na sa title si Samir. Sabi ni Ryan, napag. Ang galit na drawing ni Jay. Ryan, love bag. Love bag. 2 Cover points. Sa for dahil the dyan, first Ryan, time ikaw na yesterday. ang... First winner. Yan. Good. So, magana pa kami ng dalawa. Si Rupi, meron siyang 1 word. Ayan, si Jessica, Drowning. sabi niya, drowning. Ano ang first line? 1 point kay Jessica. Ang ganda ng bag, no? Parang kuto. Dive! Hindi, nauna Ano na. ang first Okay line na, Ryan. ng drowning? Ikaw na ang panalo, first Ayan, winner. si Mr. AJ, meron siya ulit 2 words. 2 words. Hala, yung bag parang radyo na may antena. Si Saraza na lang daw mag-drawing para sa'yo, Mr. AJ. One love! Tama? One love. Samir, May 1 sumagot na point. ng lyrics ng drowning. Wala pa. Anong first line ba? Ay, ito. Yun. Yun. So, Si Jenny, Jenny, Remo. don't pretend you're you're sorry. 1 point. 2 points ka na, Jenny, Remo. One Love ba? Yes, One Love by Ayan, ang nauna Hazel Bisa. ay si Samir. Ang nauna sa One Love. At ano ang first line. Ayan, si Jenny. Sabi niya, let's get together and feel Hindi alright. yan. Iba daw. Yung kay iba yung Hazel kumanta. Bisa. Ayan, One Love, One Heart. Ay, mama ko! Iba ba to? Iba yan. Yung One Love by Hazel Bisa. Hazel Visa daw. Yung, One Love, I love you so. Iba ang iba ang lyrics ng One Love. Ayan, si Rupi meron siyang, ilan yan? 3 words. 3 words. And si Mr. AJ meron siyang 1 One word. Ano ba yung drawing? Lagyan nyo ng line. Ayan, ano yan? Madali lang yan. Mate. Din kay Mr. May! Ayan, sabi ni Jenny May. Remo, higher than the Ayan, sky above higher you. than the sky above 1 you. point. One May 3 love. points ka na, Jenny Si Remo. Rupi meron siyang 3 words. Si Mr. AJ, 1 word. Ay, Ano yung yung bida ang drawing? saya. Si bida ang saya. Si Jollibee. Sabi niya ako na Ayan, single, tama. Maybe. Ano ang first line ng Maybe? Wow. Another 1 point. Ako na ang single. Parang palaka yung drawing ni Mr. Mr. Crab. May baliw. Maybe lang this po. time. Maybe. Maybe lang daw. Ang unang nakahula ay si, ako na ang single, ano ang first line? First line. Ayan, sabi ni Jenny Remo, there I was, waiting for a chance. Jenny Remo, 1 point. May 4 points ka na. Baby Rupi, sabi ni Si Saraza. Rupi, meron siyang 3 words. Kamusta kaya? Sabi ni Ryan, Jollibee pala yun. Jollibee Fall pala for yun. you ba yan? Hindi daw siya fall for you. Si Mr. AJ, meron siyang 2 words. 2 words. Si Rupi, 3 words. 3 words. So yan, ano ba ang dinadrawing ni Mr. AJ? Fall for you. Fall for me? Fall for me?
Yun, guwapo. Hindi daw siya fall for me. Ano yan? May, ano to? Ano yan? Fall for me. Ano to? For. Drowning Matindi for pala you. mag-drawing tomato. Okay, guys. So, as lagi natin ginagawa, last 2 minutes, pagpatak ng alauna. So, bibigyan namin kayo ng last 2 Ayan, si minutes. Mr. AJ sumasakit ata siya sa drawing niya. Tama, malapit na. Ayun. Heal the girl. Ano to? Ito, May time. May time. Time out. Time out. The right girl. itong isa hangin to, lumalabas. Hangin daw. Sounds like lang. Ay, sounds like nang umuutot. Tama. Oh. Okay. The right girl. Run away. Sounds like. Parting time, sabi ni Samir. Anong first line ng parting time? Oh. Ang galing, witty dun ah. Parting time. Hindi halatang Ano umuutot ang yun. first line? Hindi na. Agati na nga. Si Rupi, meron siyang 3 words. Okay lang, Samir. Anong first line ng parting time? Parting Die hard time. fan na ba ako? Sabi ni Samir. Sabi ni Jessica, thank you po. Thank you po. Bukas po ulit. Matulog ka na, Rupi. Mukhang inaantok ka na naman. Ayan, sabi ni Jenny Remo. Parting time. Parting time. I remember the days. When you're here. I remember the days you're here with me. Yes. Yan, si Rupi meron siyang 3 words. One call away. Only one call. Oo, tama. Sabi niya nasa meeting One siya. breath. Uy, parang ang bastos mo kay Rupert. I did my best, but I guess my One best last breath? wasn't good enough. Ayan, One so last one breath. last breath. Ang nauna ay si Ako? Kenneth. Yes, si ako na ang single. Anong yung first line ng One Last Breath? 1 point na lang, Jenny. Ikaw na ang aming second winner. Ano ang One Last Breath Ayan, first si Mr. line? AJ meron siyang 3 words. May moon, may stars. Ayan, sabi ni Jenny Remo, please come now. I My think moon, I'm stars. falling. So, last 30 I seconds. think I'm falling. Last 30 seconds, Jenny Remo, ikaw na aming second winner. Ay, sabi ni Samir, Starry Starry Night. Is it Starry Last Starry 10 Night? seconds. 10, 9, 8, 7, may tao, 6, Hirapan na siya. Ano to, ribulto. rebulto daw, Tatlo. 4, night changes, 3, Sabi sa'yo, sa akin, anong tulog na? hindi siya Starry Starry Night, 2, sweet dreams, Moon daw yun. sweet dreams sa'yo, uy, Uy, sweet dreams. and 1! Tagal ng one. Okay! So, yan. Time's Dalawa. up na po, guys. And meron tayong 2 winner. Ano yung pinapaulaan mo, Mr. AJ? Moonlight. Moonlight. Over pari. Over Moonlight over UA. Ayan, si Rupi. Ano yung pinapaulaan mo? Sleeping child. Sleeping Child. Sayang Sleeping naman. Child. So, kompleto na You're ang my ating sleeping winner. 2 lang child. po sila. At sino ba sila? Kasi yung iba mukhang wala ng pag-asa. 1.2 Woo! points. Ang galing niya! Ayan. Congratulations sa ating Art Attack winners. At yes. Kalokohan dito. Oo. We have Ryan Buan and Jessica. Ayan. Ito.
Sa mga walang sounds na nanonood, ito ang ating winner, Ryan Buan and Jessica. Ayan, congratulations sa inyong lahat. And thank you so much, Mr. AJ Guache, for joining us here. Ayan, kaya naman sana nag-enjoy kayo at sana nakapulot kayo ng mga konting strategies galing kay Mr. AJ Guache. So, last say naman dyan, Mr. AJ Guache, bago ka bumalik ng Davao. Actually, matagal pa. So, dito muna ako. Oh, matagal So, ano? daw. Mga ilang years pa. Hindi, months lang siguro. Nanalo ka po, Jenny. Jenny Remo. Well, salamat sa lahat na sumusuporta sa Almusal Club. Pagpatuloy nyo lang yung panonood. Palakihin nyo lang. Ilan na naipon yung load? Ang naipon 2K ko is na? nasa 2,000. Wow! 2,000 na po ang mga naipon niya galing Wow! lang sa Mukhang club. rarami pa ang pera ni AJ gawa dito sa Oo. pag-guest niya. Eh, yung pot money, di ba siya rin yung nakakuha nung 2 beses? Meron din siyang part doon. Wow! Ang Part galing. money. Part money. Part money. Okay, so, So, guys! yan. Congratulations sa lahat ng ating mga winners today. Ano naman feeling mo, And- Kimpi? Hindi ka Ah, nag-drawing. syempre, masaya. Nandito lang ako. Lalo nung Baka sasalita gaya. lang ako. Ikaw, inaantok ka, Rupi? Hindi naman. So, yan. Okay, okay. Syempre, thank you so much din kay Mr. Thank you AJ so sa kanyang much. pag-upo. Yes, maraming Ngayon, and salamat sa inyo, pag-guest. guys. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali, ang nag-iisa Real Musal Club! Bye-bye, guys! Merry Christmas! Yan ay patungo. The Amsel Club.